Oh, magtutour tayo dito sa likod ng bahay. Ito may mga tanim dito sa Ante, oh. Itong masarap balikan eh, yung buhay probinsya, 'di ba? Good morning guys, welcome back to my vlog. So today is Saturday. Day po ngayon guys, hindi ako pupunta kahit saan. Pero parang gusto kong pumunta sa sa Pili. Gusto kong bumili ng short, wala akong short. Tingnan nyo, buhay probinsya. Yung kapatid ko nagwawali. Eko! Mare Eko, dali! Eko! Ayan, may mga manok. Yan si Manay. Eco Park! Sili nga, nag-inom ng tubig. Diyan, nag-inom ng tubig. Sige, saan ang kakani Eco? Mayong mayong panamit. Carrots. Ay, maray. Ano ninyal? Hindi nga na inido yung duwang inyo. Nyal! Lambing ang kanduwa, oh. Lambing ang kanduwa. Ang dumi dito sa may harap na namin gawa nitong mga to, oh. Tingnan yung mga balahibo. Ayan, meron na namang ayuda si Papa. 3 sako. 3 ba yan? Ay, 4. Kaya si Manay. Hinigusan ka ba, Manay? Ha? Ayo. Ayan guys, oh. May mga mangga. Kahapon nanguha sila. Ayun, no? Kaya lang yung iba hindi pa ready. Ano na, boy? Ma. Oh. What is that? Ha? Gawin Mano? ginagawa mo. Ito yung guys, yung aking Mo ko. motor noon na hindi ko na alam kung paano gamitin. Trinay ko siya kahapon, okay naman kaso ano na siya, papatay-patay. So ito yung loob ng bahay namin, masyadong makalat. Ayan, may 3 pa kaming sako. Ayun ba yung pang-4. Ayan, ang daming kalat talaga. Ayan talaga ang buhay probinsya. Si Kuya Noleng, tapos na ka magluto ng pansit? Iyon na. Ano? Ay, luto na. Ano ka? Luto ng pansit. Oo. Ayan. Naubos mo na si Milo Moray. Iyo, makanay kang pansit. Eh, pacha na. Mga, yan, mga bahay dito sa probinsya. Yan ang bahay ng aking ante. Yun yung bahay namin. Oh, hindi ko siya mapayos kasi yung lupa, hindi naman yan amin. So, yung binili namin lupa, nandun sa may kapatid ko. So, yan ang aking napakagandang ante. Yung kanilang pispa na malit, wala na yung mga wala na yung mga isda. Oh, magtutour tayo dito sa likod ng bahay. Ito may mga tanim dito sa Ante, oh. Itong masarap balikan eh, yung buhay probinsya, 'di ba? Oh, may siya, may gabi. Parang di na siya lumalaki, ganyan na. Tapos may tawag dito, may kangkong. Talbos ng kamote. Parang kinakamotehan nindo iyan, doy. Ayun na, may saging, ayun. Ayan.
Nung bata pa ako, naalala ko dito, wala pa tong irigasyon na to. Dito kami naliligo. Nasa likod lang ng bahay namin. Ayan guys, ang bahay namin. Ay, may papaya pala dito, oh. Ayan, oh. Hindi ko alam, meron pala kami papaya. Hindi magkasago magala din sa likod. Tapos yun yung aking motorcycle. Ito ang likod namin, oh. Diba? Tapos, noon, ako yung nagwawalis dito. Sinusunog ko talaga yan. Yung mga kapitbahay, nandun may mga sinampay. Ay, ante, kasi inihong kaninong tanim itong mga saging? Ante! Sa iyo, kanino itong tanim na saging? Ah, si nanay, tika? Ah, di mo pala nagadan. Bahay pa siya, oh. Ayan, oh, may saba. Ah. Ayan, oh. Ayan, may saging pa, oh. Naalala ko, yan kami naglalaro ng mga bata pa. May ano pa dito, may okay pa yung mga tao ngayon. Wala na. Kasira-sira na. Ayan pala yan. Ayun, ayun yung manggati, oh. Oh, naglalaglaga na lang sila pagka tapos pag nalaglag na, bulok. Di mo pakinabangan. Dati ang lalaki ng mga yan. Parang ganyan na lang siya, oh. Ba't ganito ang papaya, te? Parang katulad ng mukha ko. Ano siya? Parang mukhang mapimpot. May cancer. Ayun na, mahinog na, te! Kata naman na ni John Ray. Ayan, oh, mahinog na nga. Padalawa na, oh. Si John Ray pa sa kata, harig makaiba dyan sa vlog. Parot. Ayan, oh, hinog na, yellow na, oh. Ayun, oh, may ng ibon, oh. Ah. Ha? Pagkubaan niya nga ng tapayas na hinog. Tapayas na hinog. Ha? Ah, may kasalan dyan? Yan, Kidelabiga. Ah, Kidelabiga. Maputek, oh, tanya, ah. Simula nung dumating ako dito, ulan ng ulan. Buti nga, uminit na. Hello! Nakailing siya, oh. Itong paroy. Hello! Ang aking tagalaba. Ipahiling muna si Tayjo. Ipahiling muna. Ay, mahiling na. Hi, si Paijo. Paijo! Talikod na. Ito ba nga? Ngayon, hindi makikita mo. De, kaway man sana Paijo. Kaway. Ay, di pala ka mo nagbabalad. Ay, yung mainit na talaga, oh, palabas na. Ayan, oh. Porsyento ni Papa. Mahilig si Papa magpautang. Ha? Hindi, nagpa-vlog. May porsyento si Papa. Alam ba, 1,000, isang sako, ganun. Ha? Punta tayo dun sa kapatid ko. Ibigay ko tong kape, nakalimutan ko pati yung toothpaste. Ayan. Yung isang araw ko pa to, nasa loob ng balikbayang box, di ko pa nabibigay. Nabuksan ko na lahat, di ko pa nabibigay. Ayan. Ayan. Nag-ano ka rin? Nagkarigos ka? Magkarigos na, basa na bagay ka. Then, maray. Then, ayan, dito na. Ah, yung kape nyo.
Ayan. Nagkakarigos ang Eko me. Ang cute ng Eko lang naman ng mata. Nagkarigos. Aray ko! Nagkarigos sa irigasyon si Eko. Eko! Nagreklamo si Eko. Bawal ang maarte. Ikaw na yung buhok. Inasa. Kaysa sa katawan. Woo! Lamig! 1 So guys, nandito na tayo sa bahay. Naipadala ko na yung mga pasalubong ko dun sa mga masugid nating manonood ng ating vlogs. So ayan. Di ko pala natanong kung ilang days yung deliver. Siguro mga 1 week. Hindi ko alam. Basta naipadala ko na sa LBC guys. So ayan. I-close na natin itong vlog kasi tingnan nyo ang weather. Maulan. Ayan. Thank you so much for watching guys. See you sa akin next vlog. Bye.